2, 1. Ay, kay mantika man nila? Yes. Ang unang ibutang mantika. Mantika. Sige. Pa. Pa. Ano nga di? Katang siya ng egg. Sige na, mantika naman siguro. Unang ibutang ang mantika. Then, Iniginit na. ako pa lagi. Ako pa lagi. Alam mo eh. Ikaw man yan eh. O, init. Gisa. O, gisa. Onions. O, ka na. Onions. Ay, ako tintugan eh. Kaya para makita ang pinag. Love cute na din eh. Ah, so cute. Alam, exciting na. Kasi sunod niya dyan. Inigubukal sili. Ako dyan na, kaya makuhaan pa man siya. Kinalan pa man siya brown. Oh, dapat ma-brownish siya. Make it brownie. So nice to. So, man, butang na o sili. Pumot kayo. This is the otok from, otok sa meat, ay baboy. Otok Yes. sa baboy. Sabi na brain, ay ma-bright ani. Oh, kay Donald Brain. Sana all. Hindi na pa luto. Sabi mo yung utok. Hello, cute na sis. And it costs only for 99 pesos with 5 Yes. peso for free. Ano may 5, diba? Toyo. Very nice. Cute Keep siya. stirring the pan. Sauce. Pan. Sticky. Yeah, pag may sticky na. Keep What's simmering. this? Ay! Okay na, wait. Basta ba na, Ibuhos ang hot sauce. Ano ba? Shake. Shake. Ko dahil siya. Ay, ano siya pinakasikrito nga marang Oh. malapot-lapot pa. Wala lang, nakalagpot na. Test it. Uy, nga rin. Kuhan mo ha. Hindi si Tatay Linos. Kasi mo na specialty nila, oh. Specialty din nila. Ihurutan. Ay, kanijit mo saan din siya kay kanitay? I-mix naman ako. Mag-measure na ba ang kuhan ba? Ay, nice. Sige, ang nakadiscover niya, Day. Kanang utok ba yan? Kay ilamay na ba yan na sa umpang mga manguan? Oh. Hindi ka rin din. You're right. Sige. Mix. I-keep remix. Magwapa bang nag-vlog? Uy, sige, gara-gara. Pwede pa ina. Aray, isa mo na. Ako? Super nice na experience today. Guys, huwata nga sa mukuan gamay. Mulapot. May ham sticky na to. Order. Just wait. For how many minutes ni? Goto mulapot. 1 minute. Wah. Huwag mo naging buwa din. Ay, ito na. Bubbles na bitaw. Siguro kung ako hunungan. Sigundang isa lang mag-okay. Nagkapoy na. Kapulan na maluluto dahi. Nagkulo-kulo na. Ito, nagkulo-kulo na. Muna na siya yung buwa. Yung buwa naman Yes, yung buwa na siya. Buwa na. Buwa na. That's buwa. Mga gitawag og Buwa buwa. or bubbles. Pwede naman namin na. Saan naman yan? Pwede na kami tulo sa buwan. So may ito ko ang karihan. Puso. Okay. This is the puso. Ano pwede naman. Wala naman kami na nakabukan. Ito puso dong. Dong ka na puso dong. Ako na. Sige na oy. Come on. Sama na eh. Ana na. Oh. Eh? Pero para hygienic pagpagkuan lamang. Dapat nakakuan na ito. Paano nag-gloves be? Oh. Ano na may bitaw? Lami. Oh, ko gusto pa na sa ija. Ko gusto din. Ko gusto. Ha? Be, para hygienic ko. Dapat cheesecake. Gusto mo nag-order cheesecake, sir? Di na ako. Imo dong, right dong. Dali man. Let's ikaw na namin sa malalim.
Adobo na sisig. May naman lang. Adobo or sisig, di ba? Oo. Mag-mix lang. Okay. Lamit. Dalawa na tala na. Sila mo doon usakat.